Uy, wala ka man nakakamitin! Panalo ako kung naubos. Dapat yung walang laman. Ano wala? Dapat din eh. Kaya, dapat nga speed eating nga. Dapat ay ubos na dito. Hoy! Ano ka? Kaya mga harap. Hindi na yan! Kailangan na yun. Walang kamay! Walang gamit na kamay! Baby girls across the nation are get this up. And I know that it's just over good. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. I'm Kirsten. So for today's video ay medyo nakaka-enjoy kasi mag-i-speed eating challenge tayo. And meron kaming 5 rounds. Tapos, so ang mangyayari ay, yun nga, kakain kami dito. Kung sinong mauna, siya yung may 1 point. Tapos, ang mananalo, ang prize dito ay pera. So, pera po ang aming prize sa isa't isa. Kunyari, ako yung manalo. Di ako bibigyan niya ako ng 500 pesos. So, ayun. Magbibigay kami ng 500 pesos kung sino man sa amin ang mananalo. Tapos, ang twist dito sa game, sa challenge na to ay wala kaming gagamiting kamay. So, kakain kami ng walang kamay. So, nakaganito lang kami. It's either nakaganito. Basta hindi kami gagamit ng kamay para kumain. So, yun. So, let's get started the video. So guys, sa first round namin, ang aming kakainin ay ang pita. Ang pagkakasunod-sunod ay paliit to palaki or pahaba. So, yan. So sa pita, naglalagay ako ng 5 sa aming plato, tapos paunahan kami kung sino ang nanalo. So ayan, nakikita nyo, meron kaming 5 na pita. Meron din siyang 5. So, itong kutsara na to, para lang sa serving namin. So, ready, set, go! Uy, wala ka man nakakamitin! Wala! Ay! Wala na! Ang gabag! Panalo ako kung naubos. Dapat yung walang laman. Ano wala? Dapat din eh. Kaya, dapat nga speed eating nga. Dapat ay ubos na dito. So, ako na una. So, ako may 1 point. May 1 point na ako, guys. Hindi na makakabawi. Ako bawi. So, okay, panalo ako, guys. Okay, so, ang next round natin ay Pringles naman. So, ito, mas malaki to sa pita. Tapos manipis. So, tig 5 ulit, guys. So, ang next round ay 5 na Pringles, 5 din ng kanya. Ayan, guys. Ready, set, go! Hoy! Ano ga?
Pwede na na. Gumawa na ako. Okay, so ang manalo ay nakita niyo naman siya yung manalo. Kahit ako naman sana. So, ayun. So, may all one na kami. May 1 point na ako, may 1 point na din siya. So, next ay mangga. So, guys, ito po ang aming mangga. Ayan. So, ready, set, go. Smooth pa. Lag-lag ng video. Anong ginawa mo? Hindi, kinakain. Ba, hindi yan. Nakaganyan ako ah. Oh, yun nga. Bawal nga kasi ang kamay. Eh, di ba ginayon mo? Hindi ma-reply mo. Ang guloy. Bawal nga kasi ang ganun ako may nagtitis na Ay, hindi. Di ba hindi naman nakaganyan? Nakaganyan. Tapos inayon na. Hindi makakain. Tangi. Wait lang guys, ubusin ko lang. Aray. So, siya ay may 2 points na. Ako'y 1 point pa lang. Next naman namin ay round 4 namin. Pabango. Ba, basta. Ang round 4 po namin ay watermelon. So, without further ado, let's get started. Go! Wala kang kamay! Daya naman! Diba hindi ko na kumain? Sabi! Uy! Uy! Daya! Walang kamayan! Ang daya mo naman! Aba puta! So guys, biglang nawala ang yung record. Biglang nawala yung record ng camera. So, ayun, siya na naman ang nanalo. Ito na naman tira ko. Tapos ayan. So, siya na naman ang panalo. So, may 3 points na siya. Ako, 1 point pa lang. So, wala na akong pag-asa. Sa liit ng bodega mo. So guys, ang next naman namin ay dynamite. So, ayan. So, talagang inano ko to ha. Yung sinize ko talaga kung gaano kalaki. Ganyan. Ready! Set! Go! Hindi ako makakuha.
By the way. By the way. By the way. Sa akin, few months second. Dami ko na kaya. Yung makunat pa. Ngayon ay malutang, hindi ko kakainin yan. Matagal. Sama ng pesto. Sama lahat ng pesto. Sinususup ko ha. So guys, siya po ang nanalo. So ang magiging prize po nito ay kakain po ako ng toyo, bagoong, tsaka buhay. It's a prank! Bakla! It's a prank! Prank lang po yun guys, ng 500. So guys, Ang sarap ng kinain ko. Sila, pagay ka sa akin. so guys, ayun. Thank you guys for watching. So siya ang nanalo, ayan. So dahil ako ang natalo, kakain ako ng 400. bagoong, toyo, patis, at ano ba ba? At sile. Yeah. So, thank you guys for watching. Subscribe to my channel and don't forget to hit the like button and the bell button para lagi kayong updated sa aking mga new videos. So, thank you guys for watching. Bye! So guys, ayun na nga. So, ito na yung prize. So, ito na yung prize niya. Mayroon na siyang 500. Sayang kasi kung ako ang nanalo, sana ipag-giveaway ko yung 500. So, thank you guys for watching! Ako nawala ng pera. So, ayun na. Bye! Check my body. Baby girls across the nation.